O yan yung mga wadi-wada pa di. Tara at samahan nyo na naman ako magbarag-barag dito sa makahoy na ito. Another day, another paghahanap na naman tayo ng waterfalls. Pero baka mas mauna ko pang makita o mahanap ang mga engkanto kaysa sa falls na yan. Bolinaw na alang. Isang maling galaw mo lang talaga garawag ako so maungman ka. Kitang-kitang mo naman kasi sa video na makahoy. At para kang papunta doon sa kaharian ng Encantadia. Bago ka naman talaga makapunta doon sa waterfalls talaga naman na may pagdadaanan ka talaga. Bolinaw na alang. Dapat pala nagbaon na lang ako ng mantika para panlahid malayo mo sa kita. At isa pang nakakatakot kapag naglalakad ka sa ganitong mga makahoy, yung mga insekto ba, yung alimatok ba ang tawag doon? Ay, Mariosep, sa hirak manggang Diyos. Nakakalako ko baga sa mga makahoy, di pa man ako nakatupar ka ito. Pero kahit malayo naman ang lalakarin, worth it naman. Yes, yes, yes. Fresh air, walang stress. Medyo may stress kasi nakakapagod, pero laban lang. Grabe no, ang ganda dito, ang tahimik, ang presko, parang reset sa buhay. Minsan kailangan talaga natin lumayo sa ingay ng mundo para mahanap ulit ang sarili natin. Pero huwag naman masyadong malayo, taga na mawara ka na kaan. Wait a minute, parang naririnig ko na ang waterfalls. Linaw na alang. After ng lahat ng pagod, pawis at reklamo, eto na yon. This is it mga madibadapadi. Ang Bedan Falls, which is located dito sa Sitio Bedan, Taanawan, Malinaw, Albay. Look at that beautiful waterfalls. Ang ganda-ganda naman talaga mga madibadapadi. Parang ako, charis. Worth it lahat ng hingal ko dito, promise. Parang lahat ng stress mo, hugasan ng tubig na ito. Pati kasalanan mo, charis. And shut up sa mga kabataan na ito na pag-asa ng lamutawan, charis. O nim na mga gwapa man baga-ade. O mga single pa baga-daian. O yun yung mga madibadapadi. This is malamuktaw na ang babaeng barag-barag. Hindi na makakapigil pa na maligo. Super lamig pero sobrang sarap sa feeling. Ito yung tipo ng sena hindi mo mabibili. Kailangan mo talagang paghirapan. Mabato nga pala ang falls na ito mga madibadapadi. Kaya doble ingat ako dyan baka ma-fall ako sa waterfalls. Hindi na maraming tao dito pero umuwi na sila kasi hapon na din naman yan. Kaya naman right timing na naman talaga mga madibadapadi na nasolo ko lang naman ang falls na ito. And finally makakaligo na naman tayo makakapag-ambag na naman tayo ng libag sa napakagandang waterfalls na to. Grabe sobrang init lately kaya perfect na perfect ito. Instant refresh talaga. At kitang-kita mo naman talaga ng malsok mo dyan na malinaw ang tubig. Kasing linaw kang future mo sa aking interest. Hindi naman masyado malakas ang bagsak ng tubig kasi nga summer ngayon. Nahubas man kayo dyan sa tubig sa taas At try nga natin dito mga maliwada pa din na magluksoman nga ya. Medyo malalim din kasi sa part niyan kaya perfect na perfect ang tumalon. Yung kabado ba ako sa mga oras yan pero kayang-kaya naman. In 1, 2, 3, naglamutaw na si Heart Evangelista ng Kovo. Charis. Sayang naman kasi yung lahi nating palaka kung hindi natin mapapractice yun. Charis. O diba mga maliwada pa din talaga namang maganda at masarap sa feeling kapag tumatalon. At pagkatapos ko nga dyan mga maliwada pa din na mag-ambag ng ugsong ngayon naman nagutom na si Mademo. Makapunawan man baga kaya uso lakaw na ito. Grabe baga ang lina ko papasiring sa nadigdi sa pulse na iniyo. Kahit nakakapagod sobrang sarap sa feeling. Parang mawawala lahat ng pagod at stress. Yung tipong kahit walang wifi hindi mo hahanapin. Alam mo ba mga maliwada pa din minsan hindi natin kailangan ang mamahaling bakasyon. Kahit dito lang na nature, tubig at konting lakas ng loob sapat na para sumaya. Kung magpaparap-stress ka dyan sa buhay mo, talaga namang may stress ka kan. Pero so, ayun mga maliwada pa di, super enjoy ang ligo natin today. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, don't forget to follow Raisa Vlogs. Sa muli maraming salamat sa panonood ng video na ito at abangan naman ang next episode na pag-ambag na libag ni Heart Evangelista ng Gubatibaka City, Albay. Bolinaw na alang!